Everyone, today's video will teach you on how to get a new passport for repatriated. So let's start. Go to Chrome. Type www. Passport. Gov. Ph. Click OK. Dito, choose schedule an appointment. Click this one. Check. Start individual appointment. Asia Pacific, Philippines. Select site. Yung malapit sa inyo. So let's see Angeles SM City Clark Panga. Read this one, guys. And then, check again. I confirm that I have read, understood, and agreed to the above conditions. So, check this one. And then, next. August. Wala nang available dates. Fully booked. Dapat may green yan. So, let's move. So, September. Wala na din. October. November. let's go to sm choose the site that you want check if you agree and then next So dito ang earliest available appointment is on October uh, 10 2023. As you can see, fully booked na yung uh, August. So October daw ang earliest appointment. Let's move to October. Yung mga red on dates is fully booked na, fully booked na yan. Meant yung may mga green, yan ang ibig sabihin ay available dates. So, choose tayo ng earliest date. 10, October 10. And then, choose tayo ng time. So, fully booked din yung ibang time nila. Um, uh, from 10 a.m. hanggang 3 p.m. fully booked na. So, dito tayo sa 3 o'clock hanggang 4 p.m. That's the that's the only available time. As you can see here, my green siya. And then check, I'm not a robot. And then next. So the system asks for additional info when applicant is minor. Basahin nyo lang to. Basahin nyo lang lahat ng details. And then agree kung malinaw sa inyo. And then, add your phone number. The same lang kung wala kayong landline. So, kung parehong phone number ang gagamitin nyo, pareho lang ang isulat nyo. Kung may ibang other number din, sulat nyo ibang other number. And then, email address. confirm nyo yung email address Last name let's say Dela Cruz Given name let's say Juan Middle name And then, yung date of birth January 3 Year 1981. Mail. So, fill out nyo lang tong form na to. Hanggang sa matapos kayo. Country of birth. Let's say Philippines or other country. Province. Abra. and then municipality and then next very okay, sample lang to kaya ano kung ano-ano na lang nilalagay kong name then sa pinanganak yung father sa let's say sa Philippines mother nyo naman let's say ang mother nyo is ano pa nilagay ko kanina sa mother ko let's go back Tingnan natin yung middle name. Aariola. So, ito. And then, next. So, hindi na naman tayo maka-next. I-type nyo lang yung, yung uh, ah, missing. Gaya ng email address. Huwag niyong kalimutang i-check. Kaya di tayo maka-next. So, tingnan niyo lang sa form kung ano yung mga missing na hindi niyo na-check. O hindi niyo na-palitan. Other is maiden name. Ariola. Given name. Nancy. Middle name. Agor. So, sa pinanganak, spouse name, Garcia. Given name, John. Middle name, Aguelo. And then, saan siya nakatira? Sa Philippines pa or in other country? So, choose ka lang dyan. Then, next. Dito, makikita nyo na yung inyong uh, site dito sa SMC site Cebu, yung nilagay natin. And then, yung appointment date ay sa October 10. Time is alas 3 hanggang alas 4 ng hapon, 3 to 4 p.m. So, note, basahin yung maigi bago nyo i-submit. Please bring your proof of. Philippine citizenship by election, naturalization, reacquisition on the date of your personal appearance. So, ang ibig sabihin lang ito is magdala kayo nung, let's say, birth certificate nyo. O yung um, um, voter's ID nyo. So, ito yung application type nyo. Let's say, ang application type natin is new. then emergency contact person let's say, ah uh, sister mo, let's say si Maricar. and then ang contact number niya let's say, oh, emergency contact person is invalid. basis of Philippine citizenship is required, huh? Ah, okay. Nakalimutan na naman natin pindutin yun. So, birth. By birth. Paano nyo na-acquired ang citizenship? So, by birth. And then, next. Current address. Let's see. Panganga. Angeles, wala. Angeles, province Pampanga. Occupation is um office clerk. Office address two three and next. So, ito na, pumasok na siya. So, ganun guys, kahirap din minsan mag-gumawa uh, ng content, ano, kasi hindi pumapasok yung mga nilalagay natin, Hi, uh, hindi valid. So, ito, ayan na, pumasok na. Uh, Individual appointment information review. So, i-review nyo yan kung tama yung mga nilagay nyo. Let's say, yung totoo nga, kasi example lang yun sa atin. So, i-reviewin nyo kung tama yung information nyo, yung pangalan nyo, lahat, email address, phone number, address, kasi importante-importante yon dahil passport ang ilalagay nyo. So, i-review nyo yan lahat. Kung okay na siya, kung na-review nyo na at okay, wala kayong dapat na baguhin. Kung may babaguhin, paguhin nyo. So, yan. I-review nyo yan. So, check nyo rin yung appointment date nyo appointment uh, schedule. So, ayan. Nakalagay din dyan. Kung wala ka nang babaguhin, wala ka nang i-edit, uh, check mo to. I'm not a robot. And then, ito, basahin nyo yun bago i-check nyo yan. I am aware. And then, confirm. Your slot reservation has expired. Agoy, na-expired na siya kasi uh, ang binibigay lang nilang time is 30 minutes. So, lumampas tayo kay iisip ng ng ilalagay natin. So, kung totoo naman yung ilalagay nyo pangalan, yung pangalan nyo, hindi kayo lalampas ng 30 minutes. Bilisan nyo lang din. Bilisan nyo lang pag-type. Hanap na naman tayo ng available date. Wala yung August. Fully booked. Wala rin yung September. So, October, move tayo sa, um, o oh, sa 30 na lang, para talagang available na siya. So, ang dami available na time, kunin natin yung 10 o'clock, hanggang 11. Tapos, I'm not a robot. Next. So, ayan na, napalitan na yung uh, date nyo. Naging October 30 na 10 to 11 a.m. Tapos, and then check nyo to, I agree. And then next. And then I agree. And then next. Ah. Hindi na naman tayo maka-next. Ah, ito. I agree. Confirm email address. Ayun, kailangan pala i-confirm yung email address uli. So, ayan. Kaya hindi tayo makapag-move. Hindi tayo makapag-next. So, next na natin. So, ayan na guys. Next. Okay na lahat. Next tayo. Ayan. New by birth. No. Next. Mm. So, para nire-review lang tong mga form na na-fill out natin. And then, I'm not a robot again. And then, check nyo itong, I am aware that possession of a passport is a privilege granted by the government of the Republic of the Philippines only to its citizen. And then, confirm. Ayan. So, dito guys, since okay na tayo, na-fill out nyo na yung uh, form, um, ang special, kung nagmamadali kayo, is 1,200 pesos pa-expedite ng passport. So, pili kayo ng babayaran nyo dito. Kung di naman kayo nagmamadali, antay lang, mabilis lang naman. Parang 15 days lang. Please choose a payment method. So, kung gusto nyo ng e-payment uh, via GCash or via uh, Maya, Paymaya or credit card or over the counter. So pipiliin niyo lang 'yan. Tapos uh let's say 'yan ang ang pinili niyo is uh debit card and then i-check niyo yung debit card. 'Yan. Let's say pick up uh, 'yan, i-check uh, niyo yung pick up or kung gusto nyo naman na ipadala sa courier nyo, check nyo yung courier. Tapos, ayan nga yung address. Pick up na lang tayo. So, ang pick up, ang payment. Ang payment ay 950 pesos. Since repatriated, yung apply natin, uh, let's say, wala kayong passport, meron silang meron silang um, additional payment. This is the charges and requirements for repatriated applicant. So guys, ito lang yung amount ng passport. Pag new, 950 pesos. Kapag ma lost, may uh, charges sila. And then kapag repatriated, may other charges sila. So, ganyan lang kadali. Tapos, let's say, pick up pala. Hindi natin na-check. Let's say, pick upin nyo yan. Tapos, ilalagay dito kung ito, yung address na ng uh, kung saan nyo ipipick upin yung inyong passport. Check your email for reference number. Uh, in 24 hours, babayaran nyo yan, yung ano yung amount na nakalagay dito, and then, uh, i-email nila sa inyo yung uh, appointment date, uh, appointment uh, schedule, and then, yung um, receipt nyo, e-receipt uh, payment nyo. So, yun yung gagamitin nyo pag uh, punta sa DFA para kumuha ng inyong passport. So, guys, thank you for watching. See you again on my next uh, video. Sana may natutunan kayo ngayon. Bye!